Mahilig ka ba sa mga cold tea? Okay? At the same time, gusto mo rin magpapayat? So, panoorin mo tong video na to. Okay? At i-share ko sa iyo yung information na yun. Kung bago ka lang sa channel ko at first time mo dito, make sure to hit the subscribe button at click mo yung notification bell para lagi kang updated sa ating mga videos. Okay, so without further ado, umpisa na natin. So, itong video na to, i-share ko lang naman yung information about dun sa produkto na kung saan maaaring makatulong sa inyo sa pagbabawas ng timbang. Okay. So, napaka-straightforward. So, ito siya, Burn Mate Iced Tea. So, Burn Mate Iced Tea na meron siyang L-carnitine. Okay. So, other components na meron pa siya is yung green tea. Meron siyang technology na tinatawag na Satire at Carnipure. Then, meron din siyang fibroline or inulin. So, high fiber yung pinaka-drink natin. So ito yung pinaka product. So yung mismong mate iced tea is made from guarani. Okay? Dried leaves or yung tinatawag na yerba mate. So napaka-potent niyang pang weight loss. Okay? So, meron din siyang other ingredients. So, ito siya. Okay? Then, yung pinaka-key benefits niya is ito. So, speed up weight loss, reduces breathing problems. So, kung may problema sa paghinga, nahihirapan. So, unti-unting nina-normalize ni Burn Mate Iced Tea. So, bukod sa weight loss benefit niya, so yun din siya sa mga magagandang benefit niya, yung reduces breathing problems. So, gives protection against cancer. So, cancer protection. Habang umiinom ka nito, so nagiging immune ka. Okay, protektado ka sa any forms of cancer. Lower severity of rheumatoid arthritis. So, yung pamamaga ng mga rheuma, okay? So, binabawasan niya. So, reduces high blood pressure, reduces the risk of heart disease, helps in stimulating smooth digestion. So, through continuous drinking of mate iced tea, so gumaganda yung digestion natin. So, also, reduces stress and depression. So, nowadays, medical condition ang stress and depression. So, we need to attend to it kasi marami ng taong nag-suffer, okay, sa ganitong medical condition. So, helps fight infections, boosts the immune system, prevents Alzheimer's, at prevents tooth decay. So, napakadaming benefit ng yerba mate natin or ng mate iced tea. So, bukod sa weight loss, so ito yung mga key benefits pa niya. Okay. So, yun nga guys, no, napaka-straightforward ng parang kinakwento ko lang yung benefit ng Burn Mate Iced Tea. So, aside from weight loss, so yung unti-unting pag-reduce ka ng weight. So, may other benefits pa siya. Okay? Na maganda sa katawan natin. So, yun. So, kung nagustuhan mo tong video na to, hit the thumbs up. Okay? Tulungan mo na rin ako. If may time ka, share mo yung video ko para mas lalo pang ma-recommend ni YouTube. And hit mo na rin yung subscribe button. Malaking tulong yun sa akin. At click mo yung notification bell para updated ka sa mga videos natin. Again, maraming salamat. Until sa susunod na video. Bye-bye.
You sound